Ay, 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 ay. Gozaimashita mga kasal, ako nga pala si Paulo. At ngayon, sisimulan na naman natin ang mga Pinoy memes ngayong linggo. Init! Nani? Meron nga pala tayong bagong merch mga konnichiwa. Konnichiwa. Gawa ko yan. Akin na yung Hunger Slayer na lang ako. Pangkuha lang ng isa pang merch. Ito pa isa. Ayan, boom! Bumili na kayo hanggang meron. Ito na may isa pang version na may ibang kulay. Marami pang kulay doon. Ilalagay ko sa Shopee. Nasa description. Bilisan nyo na agad bago maubos. Limited stocks lang to. Dapat pala tinakpan ko yung ilaw, no? Para mas kita nyo yung kulay. Mas dilawan. Ito naman ito panlalaki pink. Komede ito mga konnichiwa. Simulan na natin. Galing sa isang hapon. Hindi ko maintindihan. Yung rental girlfriend. Hindi yun rental. Parang wala na siyang bahay. Oy, ano ba yan? Nanonood ba kayo niya? Pinanood. Oy, ba fetish na yan? Ako. Binabasa ko yung mga ganyan. Updated ako ngayon dyan. Pero buti naman ginawa na nila ito ng anime kasi gusto ko na rin mabigyan ng kulay at mabigyan ng boses. Yung mga girlfriend na to na hindi nyo makukuha. Yukizo! Ang Bulbasaur. Yan tuwi na malakas sa Pilipino po dyan. May Rosario-san. Kami-sama! Huwag ka magalit, Kami-sama! Malakas ka pala. Leche, saan to? Saan simbahan to? Alam ko ba tayo sa pandemic, marami sa inyo hindi na nag-exercise. Ayan, para maganahan kayo. Sunod, from Bobs to. Kinakalaban na ni Hariroki Oji-san ang attack on corn beef natin. Sunod. From me to you. I realize that screaming pain hearing loud in my brain, but I'm going straight in. Naruto ba to? Naruto na cover to? Nako, sobrang dami na naman copyright na kailangan ko i-edit. Haraka mo, Pao. Dito, si Hariroki Oji-san ba to? Pagod ka na ba? Hindi. Huwag kayong pinagdaanan. Ang galing na animation mo, Paul. Nabali lang yung tuhod ni Oji-san. May kamukha siyang anime. Meron, di ba? May kamukha siya talaga. Komede to. Dilawan! Komede to sa'yo, Paul. Hey! Tayo! You copyrighted! Hype ako masyado dito. Nako, pinagbabawal ang forbidden technique. Mga DDS, mga dilawan. Bakit tayo nag-aaway-aaway? Iisang Pilipinas lang to. Pagod na. Taragis yan. Ano tong pinagbabawal? Ibinibigay ko na sa'yo aking hanger. Bawal lumabas. Paul, sama. Napakaganda. Ito na, Pilipinas na naging anime. Bigyan ko to ng 5 out of 10 sa may anime list. Hindi, kakayanin ng matawad yan. Parang Pilipino, di ba? Kahit punong-puno na ng butas ang ating mga argumento, buo pa rin ang watawad ng Pilipinas. Subscribe tayo sa'yo, pucha. Paul, subscribe. May iba pa siyang animation? Alam mo kasi lang ang pinakamatinding magiging kalaban. Malalaman niyo ang aking paghihilang. Peace! Ito ba yung kay Vice ganda? Si Kibolo. Kibolo ilang ang magpapahinto ng probinsyano. Lato! Ito mong anime. Hindi to anime ha. Ano to? Bakit nasa bayag ang simbolo ng ABS ha? Dito ba napupuno ang chakra niya? Wait lang, bayag ba to ni Vice? Oh, hindi sa kanya nga! Nawaban ka, Vice! Bakit yung takbo niya parang Titan? Parang mangangain.
ng mga lalaki. Napakaganda. Alam mo, sa maganda nito, hindi kayo na manood. Isi-skip ko na lang to. Panoorin niya lang yung buo sa channel niya. Sumugod kayo! Parang yung kay ano lang. Kay Erudencio. Anti-pro nag-aaway pa rin. Kaya ito na lang yung pag-awayan natin kung yes or yes. Nalaglag na. Para ito talaga yun sa Attack on Titan. Naku, bakit nyo hinawakan yung bayag device? Palakpakan, bigyan natin ng isang Kase no Kizu out of 10 ang kanyang mga animation. Nahihilo ka na ba sa iba't iba mga reference? Omedeto, Paul, sama. Napakaganda. Narinig ba ng mic ko yung ano, pag naghihiwa ako ng hangin? Yawa no ko, Q! Huwag nyo i-edit yun. White Bio. White Cell. Okay, wala. From Joris. Maraming saya. Kinailangan na niya to. Sobrang dami ng corn beef. Kesa magtulong-tulong tayo. Nag-aaway-away lahat sa internet. Iba't ibang mga politiko. Hindi yan ang kailangan natin ngayon. Ibang chakra ng pagmamahal ang kailangan natin ngayon. Ikusunod. Chok Neneng. Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Omedeto! Tanjiro! Haikyuu. Maganda rin yung sports anime. From Daisuke Gon. Yun ang haba ng confession mo sa crush mo. Tapos sinabi niya may mahal pa siyang Rem! Lahat lalang ng asul. Natatalo. Pero okay lang. Gomen. Paumanhin na say. Jabol. Ay, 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 ay. Stand you. May palo ka. Tanjobi, Jabol. Napakaganda. Sino ba to? Si Lapu-Lapu. Sino to? Si Emilio ba to? Ito si Andres. Ito si Rizal. Okay. Lumalabas na aking bubong. Philip Pipino. Naruto Sasuke ba to? Ako mag-aaway ang magkaibigan. Andres! Minahal. Ano na? Pupunta pa dito, ha? Wala akong pakialam sa'yo! Tinuring kitang kaibigan, tol. May sense nga naman. Tanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilalabas ko to. Dahil isa kang gago! Kala mo sino kang angat! Gago ka ba? Padre. Mga crossover na hindi natin hinahanap. Marami sa from Charles din. Being Bisaya and Japanese at the same time. Maayong gazay. Paulitin mo yung intro mo. Kunyari ikaw nakaisip doon. Ulitin mo ulit sabi mo maayong gazay. Mas marami. Huwag mo ito lalagay sa edit, Pao. Ikususunod. From Kimimaru. Quarantine to, diba? Yep. magandang kayamanan ng ating perlas dito sa silanganan. Nasaan ba? Baka kunin ng China ang ating West Philippine Blue. So, ingat-ingatan natin yan. From Kapitan Mahusay. 7-year-old miyabang nanonood ng Voltes 5 Transform. Ito, tsaka Ghost Fighter, Street Fighter, lahat. O, sakto pa yung gano'n. Saan na may anime ngayon sa, sa mga channel, no? Ba't nyo kasi tinanggal? Tanjobi Minasan, sunod. From Grapeseed. This school siya, no? Malalaman lang mga estudyante ang paghihilang peace. Maraming salamat. DepEd. Simulan na ang tune-in exam. Ganon, umpisahan na ang laban na ito! Matira matibay. Dahil matibay na Pilipino lang kaya mabuhay sa Pilipinas. Sunod. From Sanoba Beach. Yung akala mo isa lang si Pain pero may 5 pa pala. Ang tunay na lugi pag pinanganak ka sa Pilipinas. Pero malakas tayo eh. Diba? Mga protagonist tayo, kakayanin natin yan. Magkakaroon tayo ng redemption arc natin. From Lloyd. Willie Revillame. 비리리비람. Minara Tomunega Sakemuyo. Hindi ako, Torare, wag. May boyfriend na yan, ni Willie Sama. Wag, hindi.
Huwag mo lang mahalin ang wala na dito sa mundong ito. Leche. Sunod. From Chocolato ko Goyo ang batang Hera. Ang ganda gago. Napaganda. Ilalagay ko sa description Chocolato. Ito yung mga gusto ko dekalidad natin mga artists. Kailangan pa natin ng mga ganito. Ayun ako po. Alam mo, basta ko as usual, parang buhay ko lang ako ay isang side character lamang. Okay lang. Basta wag lang ako mamatay na klase ng side character. Ikaw ang Agila. So, sunod. Ibig niyo ba ang bayang ito? Yes. Mga traidor! Sumugod kayo! English mo sa bayan ko! Kung meron lang gear si Luna, Taisho, hindi siya nashine. Maraming salamat. Sunod, Memes for Humanity. Sanderford from Sosos? Ano na naman to? Matakbo. Kaya ganito. Nabagok ulo ko kaya. Ano anime ito galing? Ito may pinakamatangga. Ito ang isa sa mga pinakamatagal na storyline, di ba? Okay, puro copyrighted na naman to. Kailangan ko i-skip. Ito ang hirap pag puro anime. Hindi sila mukhang MC, mukha silang mga kalaban. Ikanta mo lang yan. Kung may isikay ka ba naman, diba? Sa Pilipinas na lang. Sobrang saya dito. Mukha niya yung kalaban sa ano. Saan ba yun? Sa Overlord ba yun? Yung clown na merong gano'n. Merong push. Ayun, si Hisoka sa Hunter x Hunter. Hindi cross pala, star pala, leche. Gomen, mga konnichiwa. Ako yung nagkakamali rin. Pero from June, primero. Paano tayo magkakaroon ng kami ng big block na block kung wala na? Nasa na yung continuation namin, ha? ABS, kailangan namin ng plot twist. Huwag nyo kalabarin si Kibulay sama. Sunod, Pamparidachi. Sunod ka na tato. Dami kasing version nito eh. Yep, naalala ko na nga ito. Filipino remix. Copyright, gomen. Sunod, Ikuzo, minasan. JM Mumar, paamba. Bile dyan, ikaw anos ko ate. Pati narinig ko yung boses niya. Mga delinquent na mga bata. Maraming salamat. Sunod, from Oliver. Grace, Milby. We're in this together. Hindi! Pain. Ang tunay na paghihinag peace malalaman na ng Pilipinas. Paghihinak ko ang buong server. Kaya yung mukha talaga ni Jirai, nakita niya may marami pang pain, leche. Sunod, Pong Nara, no limit. Tanjiro, maraming salamat. Tutuwa si Rizal Kun dyan. Sunod, Pong PJ Kamote. Damunyos, Lemon, kinompleto na. Leche. Bakit sobrang cute nito ni Jessica Chan? From Rain. Lactum. Kaya puro kay ama namin remakes. Ayan. Kailangan mo magdasal. Gusto natin mga malalaking Lactum, di ba? Opay Daisuki. Arigato. Sunod. From Deskitado. Ang order ko magandang romance anime. Bakit ako binigyan na? Huwag mo ito panoorin. Pag mo ito panoorin. Ito pwede pa kisses. Pwede pa. Pero isara mo na lang yung pinto mo. Hindi ito hentai. Okay. Hindi yan mga pinagbabawal na anime. Medyo may ano lang talaga. May ganun lang. Tsaka may mga suksukan lang. Nagaganap paminsan-minsan. Pero masaya pa rin yan, di ba? Ang tunay na konnichiwa, lahat pinapanood. Ikuzo, minasan, kaya nyo yan lagpasan. Sunod, punyeta. Oo, yan nga. Ayoko na maalala. Sunod, at panghuli, I wish I was there to help moments. Hindi, ba't pinaalala mo pa? Ayoko na maalala.
mga imahe bago ang sakuna. Ayoko na, tama na to. Tigil na natin to. Nasasaktan lang ako. So kung nagustuhan nyo, huwag nyo ko tayo like, share sa mga kunichiyawan yung mga kaibigan at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. So huwag nyo kalimutan bumili ng ating shirt para matulungan nyo ako. Kailangan ko pa ng onting salapi, yen. Marami pang ibang kulay nandun sa description. Tignan nyo na lang sa ating Shopee shop. At sa Yawanara.